Hinalakan lang ba niya? Sayang ang annulment. Stop! Ang tanong nga sa kanya, ano ba ang ano niya para pag pinasettle ko niya, dalawa. Tama. Ako, mag-jowa ako ng matanda para wala nang kawala. Oo. Jowa-jowa, isa ko pa kayo. Sabi nga niya, pag umatay daw siya nasa akin sa yung ano niya, benefits niya. Naku, grabe ka, wala pa nga eh. Kasi sa US naman, ang matatanda talagang pag-iwan ng mga anak-anak nila eh. 18 pa lang, iwan. Grabe naman? Kasi yung mga anak, college na yan, bubukod na yan. Stop! Pilipinas na. May anak na, may ako na, kasama mo ka. Tama. Ganun talaga. Ganun talaga Seafood muna tayo. Seafoods. Janet, say hi. Harap ka. Kahit ano, crab, wow, masarap yan. Kahit ano, ano bang gusto nila? Hindi ka naggusto, no? Ah, may gloves pala? Oh, nagdadala si Kuya ng gloves? Para makapili kayo ng mayo. Isang kilo, diba? Oo, pwede na. Ang dami, no? Wow! Ito, maganda to. Tiger. Tapos magkaya sa... 24. Mahal naman. Ito na. Ano yun? 22. 16, 14. Ito, parang ito, how much? This one? 22, 20. Oh, dito na lang. Tulumuro. Pili na lang. 20. Ito kaya na, para may hinit. Ito na lang. Ano kilo? Ano kilo? Napapalo itong rami. Ang hirap mo gawin. Patas. Ano nangangagat yan? Kasi pag tananggal mo to. Oo, pili tayo. Hindi, kahatiin natin yan. Para dumami. Okay na yan.
market. Teka market. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking every loud, feeling good right now. Yan ba gagamitin? And they're leaning. Right on the bell as you're dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you. About you. About you. I've been feeling nothing lately when without you. Ano yan? Know that something special made me think about you. Latego. Montot page. Hindi ko kilala. Latego pa tayo. Sabi. Yan dito. Yeah. Okay. Wala. Ay, kumuha ka na. Hindi ako nag-spicy. Watermelon na tayo. No, no, no. For her. Kilala niya na ako. Dito kami sa kanya lagi bumibili. Oo nga, kasi ano sabi niya? Huwag mo daw i-post yung libre. Dito, dito. Mapagalitan siya. Ayan. Dito isa. Pagdating ka siya, pag libre, tapos pirato mo, alam mo, hindi ko makakita. Binili ka naman. Hindi pa lamog na. Yan, yan, yan. Paya. That's it. Okay. So yan nga guys, tapos na po kami mag-grocery o mapunta dito kami sa market ng ni ano pala ni Janet. So yun nga guys, pauwi na ata kami. So maraming salamat. So if you like this video, just give me thumbs up and subscribe. So bye for now. Dito na tayo. Hindi na tayo. Oo nga eh. Malinis nga siya, kaya tingnan mo siya, oh. Parang puro i-out yung iba. Hi guys! So ayan po, tapos na po kami mamili dito sa Little India Market. So ayan po, as you can see po, dito po kami market. So namili na po kami ng dapat mo namin gamitin para sa aming mukbang. So update po kami mamaya sa aking mukbang po. At if you like
like this video, just give it a thumbs up and subscribe. And bye for now, guys.